Hello everyone! Welcome back to my channel! Bago ang lahat, babatiin ko kayo in advance, Merry Christmas and Happy New Year! Ayun, meron akong 5 feet tall na Christmas tree. Anyway, ang video ko today is about pagluto naman. Ang lulutuin ko ngayon is yung usual na palagi nila linuluto ng mga Arab. Parang kung sa atin ba pakso palaging linuluto dito, yung saluna na tinatawag nila, which is a stew in English, pwede mo yan lulutuin using chicken or meat, lamb and beef, or vegetable or seafoods and fish. Ngayon, ang lulutuin ko naman is the mutton stew. Mutton ang lulutuin ko ngayon. Na ito, palagi itong pagdating ng Ramadan, fasting na time dito sa Arab. Araw-araw talaga linuluto yan kasi hinahalo nila yan sa cloves, yung bread, Arabic bread. So, itong lamb stew na to, itong saluna na to, laham saluna, pwede mo parisan ng white rice or Arabic bread, yung tinatawag nila na cloves. Halika, punta tayo sa kusina. So, andito na ako guys sa kusina para magluto ng saluna laham or lamb stew.